ng mga nagbabagang balita. LGU Naga nagpatupad ng paghihigpit matapos ang naitalang positibong kaso ng ASF. Mayor Leni Robredo at mga residente ng Sitio Iwid sa Balatas na apektado ng land conversion issue nagpulong. Pagbubukas ng mga aktibidad sa pista ng Tigaon tuloy sa kabila ng panggigipit umano ng LGU Tigaon. Bagyo sa labas ng bansa, lumakas pa ayon sa Pag-asa. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Agad na nagpatupad ng biosecurity protocol ang LGU Naga matapos ang naitalang positibong kaso ng African Swine Fever o ASF sa Barangay Carolina. Ayon kay Mayor Leni Robredo, nagpositibo ang samples na kinuha mula sa mga baboy sa lugar. Agad ring pinatupad ang biosecurity protocol sa ilalim ng umiiral na ordinansa sa lungsod tulad ng pagtukoy ng ground zero, depopulation ng mga baboy sa loob ng 1 kilometer radius. Naglatag na rin ng checkpoint katuwang ang pulisya para makontrol ang pagbiyahe ng mga buhay na baboy at pork products para hindi na kumalat pa sa ibang lugar ang ASF. Kinukuha pa ng news team ang pahayag ng Department of Agriculture sa panibagong kaso ng African Swine Fever. Tiniyak ni Naga City Mayor Leni Robredo na tinutugunan na ng LGU ang daing ng mga residente ng Sitio Iwid sa Barangay Balatas na apektado ng illegal umanong land conversion. Kinwestiyon rin ng alkalde ang pagbili sa lupa ng administrasyon ni nooy Mayor Nelson Legacion lalo't may nakatira na pala sa lugar. Narito ang ulat. Pinulong ni Naga City Mayor Leni Robredo ang ilang residenteng apektado ng illegal umanong land conversion issue sa Sitio Iwid, Barangay Balatas. Ilan sa dumalo ang presidente ng Homeowners Association sa lugar at si Engineer Rolly Campillos ng Human Settlements and Urban Development Office o HSDO. Ang mga residente ng Sitio Iwid ay ang CARP beneficiaries ng DAR na dumadaing ngayon sa LGU dahil nabili na umano ng lungsod ng kanilang lupa at gagamitin na sa housing project na lilipatan ng mga residenteng naapektuhan ng pagpapatayo ng Balatas Development Complex. Tiniyak ni Mayor Robredo sa mga residente na tinutugunan na ng LGU ang issue na itinulot ng nagdaang administrasyon ni Noy Mayor at ngayon Congressman Nelson Legacion. Primero, inabutan ko na sana ang problema. So, obligasyon ko bilang mayor na obligasyon ko na maprotehiran si mga yaon. Pero obligasyon ko din na si commitments kang city na itong na-displace dahil sa pagpagibo kang Balatas Development Complex, mahanapan din ng solusyon. Kung ang alkalde rin umano ang tatanungin kung pabor siya sa pagbili ng LGU noon sa lupa sa Sitio Iwid ay hindi siya pabor lalo't lehitimong benepisyaryo ng DAR ang mga residente ng lugar. Kung hahapoton ako, agree ba ako na iyo to si Pigbakal kang city? Di ako agree. Kasi para sa kuya, dapat ang city di nagpapahali eh. Ang housing office nga ni pigsisiguro na may na-displace. Pero at the same time, dahil may na-displace na, kaipuhan mo din itong asikasuhon. Nananawagan rin ng kooperasyon ng alkalde sa mga residente lalo't ginagawa na ng LGU ang lahat para masolusyonan ang issue. Kinu-question rin ito ang pagbili sa lupa lalo't may nakatira na sa lugar at CARP beneficiaries pa. Sa huli, siniguro ng LGU sa mga residente na tutugunan ang kanilang suliranin. Gayun din ang mga residenteng naapektuhan ng pagtatayo ng Balatas Development Site na napangakuan ng housing unit sa Sitio Iwid. Nick De La Cruz, CSN. Simula na ngayong araw ng pagbabakuna ng Department of Health sa mga bata kontra measles rubella. Ahensya nanawagan sa mga magulang na huwag matakot at pabakunahan ang kanilang mga anak laban sa nakamamatay na sakit. Si Jem Garcia sa detalye.
Nang tumaas ang kaso ng tigdas, hindi maiwasang matakot at maalarma para sa kanilang mga chikiting, sina Charmaine at Nurjana na parehong residente ng Barangay Concepcion Pequeña, Nagas City. Kaya naman nang malamang magkakaroon ng pagbabakuna kontra measles, rubella o tigdas hangin, ay agad na silang pumunta sa covered court ng barangay upang pumila ng mabakunahan na ang kanilang mga anak. Sasabi ko lang po, thank you po. Tig para kulit po ninda kami. Aram ko man na po na ning importante po ni sa akin. Kasi naman po, malaking tulong po sa kanya. Hindi naman po. Kasi kompleto naman po siya ng bakuna. Ang niya lang po yung mga ubos-upon na po, yung mga ganun na po na sakit po. Ayon kina Charmaine, Nurjana at iba pang magulang, hindi naman umano sila natakot o nagdalawang isip sa pagpapabakuna sa kanilang mga anak dahil nilinaw naman na sa kanila na ligtas ito at hindi magre-resulta sa pagkakasakit o paglala nito. Sa katunayan, noong kabataan nila ay nabakunahan rin umano sila noon ng naturang bakuna. Ang naturang bakuna ay napakahalagang hakbang umano upang mapigilan ang pagdami ng kaso ng tinatawag na tigdas hangin. Kadalasan umanong maramdamang sintomas nito ay ang lagnat, matinding pag-uubo at hirap sa paghinga. Maaaring ikamatay ng isang tao ang tigdas lalo't nauuwi ito sa komplikasyon. Kaya naman bilang hakbang ng Department of Health patungkol sa tumataas na kaso ay ang pagpapatupad ng supplemental immunization activity para sa mga 6 na buwang sanggol hanggang sa mga batang wala pang 5 taong gulang. Sinimulan na ito ngayong August 10 na tatagal hanggang 28. Nasimulan na umano ng Health Department ang malawakang pagbabakuna sa Mindanao, sumunod ang NCR at target namang libuti ng Southern Luzon, kabilang na ang Bicol Region kung saan may higit 600,000 na batang kinakailangang bakunahan. Higit 9,000 naman rito ay nanggagaling sa Nagas City, kaya naman sinimulan na nila ang nasabing intervention at ayon sa ahensya, makakasiguro naman ang mga magulang na ligtas at hindi ito magdudulot ng kapahamakan, kaya naman hinihikayat nito na siguraduhing mapabakunahan ang kanilang mga anak. Okay, unang-una, yun nga, kung may mga magulang na ayaw nilang pabakunahan, okay, kasi yung mga nasa liblib na lugar, talagang nasa listahan na rin natin yan na kung halimbawa hindi makapunta dito sa pinaka-main center, meron tayong mga temporary fixed sites na inilalapit natin yung bakunahan doon sa kanila kung nasaan man sila. So, kumbaga, wala dapat rason na hindi sila ma-reach. Kaya lang, syempre kung ayaw nga, may agam-agam, takot yung mga magulang, yun. Kaya, in-intensify natin yung ating info campaign. Syempre, kasama kayo na mga partners sa amin from the media para sabihin yung mga tamang impormasyon. Kasi madalas, yung mga agam-agam yung takot, dahil sa mali impormasyon na nasabi, mas nakakalala o hindi mo kami magbibigay ng any service na makakasama po sa ating mga kababayan, lalo na mga bata. Ayon na rin kay Yusek Balboa, maaari rin umano magpabakuna sa malalapit na health center o sumangguni sa mga nurse at midwife sa mga barangay, samantala magkakaroon rin umano ng simultaneous school-based vaccination na nakatakdang gawin sa Setyembre. Hinikayat rin ng opisyal ang mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak laban sa naturang sakit. Nasa huli po ang pagsisisi. Ano ba naman yung ilang minuto at saka meron namang pinakamalapit na health center sa inyo, idalhin natin ilang saglit lang naman kasi mahirap po yung magsisi tayo later on kasi since hindi mataas ang coverage natin ng measles at saka mga ibang bakuna, yung tendency tumaas talaga yung cases na yun na preventable dapat pero since hindi nagpabakuna kaya nakakaroon yung siyempre mayroon magkasakit, magastos, tapos may mga komplikasyon so pwedeng mamatay sa komplikasyon o yun nga, mahirap na magsisi sa huli. Okay, so dapat yun, pagtulungan natin lahat ito. Jam Garcia, CSN. Sa kabila ng pagharang at panggigipit umano mula sa LGU Tigao, natuloy at naging makulay ang pagbubukas ng Team 1 Fiesta Village sa bayan. Si Eli Balbin sa detalye.
Sa kabila ng naging pagtutol, pagharang at panggigipit umano ng local government unit ng LGU Tigaon, tuloy at formal nang binuksan kahapon ang matagal nang hinihintay ng mga residente ng Team 1 Fiesta Village sa Zone 7, Barangay Abo, Tigaon, Camarines Sur. Dumagsa ang mga residente at nakilahok sa pagbubukas ng Fiesta Village na naghatid ng kasiyahan, dulot ng iba't ibang aktibidad para sa komunidad. Sa panayam ng news team kay Municipal Councilor Jerome Cap J. Lelis, ipinaliwanag niya ang umano'y dahilan kung bakit tinangka ng LGU Tigaon na pigilan ang pagpapatuloy ng Team 1 Fiesta Village. Ayon kay Lelis, seguridad umano ang pangunahing dahilan na ibinigay ng LGU, partikular umano ang kakulangan sa security measures para sa nasabing aktibidad. Hindi rin dumalo ang sino mang kinatawan mula sa LGU Tigaon sa isinagawang Final Incident Management Team meeting nitong Sabado, August 8 sa Capitol Complex para paghandaan sana ang aktibidad. Base po sa sulat na na-receive natin, kulang daw tayo pagdating sa seguridad. So kung makikita naman po natin, papasok pa lang, nagkalat po ang ating PNP personnel. Nandito rin po ang ating mga CSU sa GIP Kalikasan. Nandito rin po ang ating may mga naka-standby tayong ambulance na sinasabi nila na hindi raw tayo sapat pagdating sa seguridad, pagdating sa sanitation and etc. So pinapatunayan po natin na kahit anong mangyari, talagang boses ng tao yung mananaig, yung kasiyahan. Huwag natin haluan ng politika. Nalungkot ang karamihang residente ng bayan ng Tigaon matapos nilang malaman ang pagpapahinto ng lokal na pamahalaan ng Tigaon sa Team 1 Fiesta Village na naging tampok sa lugar ng kasiyahan at pagtitipon ng mga mamamayan. Yung reaction ko po talaga nalungkot. Yung reason po siguro dahil hindi may experience to. And kung hindi natuloy to, walang ganitong mangyayari dito sa Tigaon. Ano mataipa kundo na mayo maning gigibuho na karautan, puro nga ni kaugmahan kan mga tao. Ta kung saan man po ang gusto kan mga tao, di duman man po, di mo po pwedeng mamimili kan gusto ang mga tao. Ta siyempre po baga kung saan man maugma. Kapansin-pansin din ang kakaibang sigla at dami ng mga aktibidad ngayong pagdiriwang ng piyesta sa bayan ng Tigaon, Camarines Sur. Ngayon lamang umano nila naranasan na ganito kasigla at kabongga ang selebrasyon ng piyesta sa kanilang bayan. Kung ikukumpara sa mga nakaraang taon, madalas umano tahimik lamang ang bayan ng Tigaon kapag panahon ng piyesta. Ngunit ngayong taon, kapansin-pansin ang pagdagsa ng mga tao at dami ng mga aktibidad na nagbibigay buhay sa selebrasyon. Para sa ilang residente, tila isa ito sa pinakakaabangan at pinakamasiglang piyesta na kanilang nasaksihan sa bayan ng Tigaon. Medyo matagal na rin po na medyo tahimik yung Tigaon. Siguro it's about time naman po na magkaroon ng ganitong mga event na para din sa mga tao, sa mga Tigaoeños and the other mga kakapit na mga municipalities. First time po, kaya nga po ako daw kumalo na nagdigdi po ako para maugmaman po ako pati mga apo ko, pati aki ko. Kaya nagdigdi po ako. Kung makikita naman po natin, ito yung pinakauna na history sa bayan ng Tigaon na nagkaroon tayo ng bongga. Talagang very memorable na fiesta na talagang mas pinaganda at mas pinaghandaan. Masayang-masaya ang mga kabataan matapos itong masubukan ang mga libreng rides na hatid ng probinsya ng Camarines Sur bilang bahagi ng selebrasyon at kasiyahan para sa mga residente. Kapansin-pansin ang saya ng mga bata habang pumipila at sumasakay sa mga libreng rides na nagiging isa sa mga atraksyon. Bukod sa libreng rides, may libreng goto at ice cream din na inihandog sa publiko. Marami ang pumila upang matikman ang libreng pagkain at malamig na ice cream. Hindi lamang mga residente ng lugar ang nakisaya, kundi maging ang mga residente mula sa mga karatig bayan na nakiisa sa selebrasyon. Para sa maraming pamilya sa bayan ng Tigaon, naging pagkakataon ito upang maging masaya at makapag-bonding ng hindi kinakailangang gumastos, lalo na ang mga kabataang sabik na sabik sa mga libreng rides.
Patuloy namang inaasahan ang pagdagsa ng mga residente at bisita habang nagpapatuloy ang mga aktibidad na naglalayong maghatid ng saya at kasiyahan sa bayan ng Tigaon. Eli Balbin, CSN. Kinumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon na maatrasado ang massive rehabilitation sa Maoka Bridge kasama na ang Andaya Highway dahil hindi pa umano ito napupondohan. Nagbabalik si Eli Balbin. Isa ang Andaya Highway sa mga pangunahing kalsada na nag-uugnay sa Bicol Region patungo sa Bisaya at Mindanao, kung saan libo-libong motorista at mga produktong mula sa iba't ibang bahagi ng Bicol, Bisaya at Mindanao ang araw-araw na dumadaan. Gayunman, isa sa patuloy na kinaharap na problema ng mga motorista ang mga sirang bahagi ng kalsada at ang matagal na proseso na pagsasaayo sa ilang bahagi ng Andaya Highway. Kabilang dito ang Maoka Bridge sa bayan ng Lupica, Camarines Sur. Kapansin-pansin ang pagyanig tuwing dumaraan ang mga malalaking truck dahilan upang mabahala ang ilang motorista. Sa pagbisita ni DPWH Secretary Vince Dizon sa lugar nitong Enero na personal na naramdaman ang binansagang Mauga Bridge, kailangan umano isailalim sa rehabilitasyon ang naturang tulay sa lalong madaling panahon. Nauna nang sinabi ng kalihim na magpapatuloy ang konstruksyon sa Maoka Bridge pagkatapos ng Semana Santa. Gayunman hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nasisimulan ang pagtatrabaho. Sa muli namang pagbisita ni Secretary Dizon sa Naga City noong nakaraang linggo, kinumpirma niyang magpapatuloy ang konstruksyon sa Maoka Bridge, ngunit sa ngayon ay hindi pa ito napopondohan ng pamahalaan. Binigyan diin ng kalihim na mahalagang matiyak ang sapat na budget upang maging tuloy-tuloy ang pagsasaayos at rehabilitasyon ng Andaya Highway. Mas malaking pondo para sa full rehabilitation ng ilang bahagi ng Andaya Highway ang inaasahang maibibigay sa 2027 upang mas mapabilis at tuloy-tuloy na maisagawa ang kinakailangang pagkukumpuni. Tuloy-tuloy yung pag-ano natin sa Maoka, merong work na nangyayari doon. Pati na rin sa Kirikaw, tuloy-tuloy din doon. Ang importante lang kasi is mabudgetan. Ang problema hindi binabudgetan in the past. So ngayong padating na 2027, yung full rehab, mabudgetan na natin. Pero tuloy-tuloy yung trabaho dyan. Panibagong hamon naman ang kinaharap ng mga motorista sa Andaya Highway, partikular sa Barangay Kabutagan, Lupica, Camarines Sur, matapos mapansin ng news team ang muling pagkasira ng isang bahagi ng kalsada. Sa pag-iikot ng team sa lugar, kapansin-pansin na hindi na pantay ang bahagi ng kalsada at lumitaw na ang maraming bitak. May ilang bahagi rin na muling bumaba na inuugnay sa patuloy na pag-ulan nitong mga nakaraang araw. Dahil isa ang Andaya Highway sa pangunahing daanan ng mga motorista at mga truck na nagdadala ng produkto mula Bicol patungong Bisaya at Mindanao, nagdudulot ng pangamba ang mabilis na pagkasira ng mga bagong ayos na bahagi ng kalsada. Bukod sa abala sa biyahe, maaari rin itong maging panganib sa mga motorista, lalo na sa mga dumaraang malalaking truck at mga biyahero. Eli Balbin, CSN. Napanatili ng tropical storm na may international name na Peilu ang lakas nito na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Pag-asa, huling namataan ang bagyo sa layong 2,980 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin aabot sa 75 kilometers per hour at pagbugsong aabot naman sa 80 kilometers per hour. Hindi pa nakakaapekto sa bansa ang naturang bagyo at mababa rin ang tsansang pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility. Nagkaroon ng pagkakataon ang mga local farmer at producer sa Camarines Sur na makadirekta sa mga negosyanteng nangangailangan ng iba't ibang produkto sa business matching ng Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Si John Amador sa detalye. Naging matagumpay ang 3 araw na Agribusiness Support for Promotions and Investments in Regional Exposition o ASPIRE ng Metro Naga Chamber of Commerce and Industry o MNCCI. Ito na ang ika-9 na taon ng programa na naglalayong palakasin ang agribusiness sector at mga maliliit na negosyo sa Bicol, tampok ang agribusiness. Ito po ay isang activity ng
ng Metro Naga Chamber of Commerce and Industry in partnership with the Department of Agriculture. So ang purpose po nito ay mabigyan ng mga oportunidad ng ating mga local farmers, cooperatives, fisher folks, mga entrepreneur ng mga Bicol products na ipakita po sa society, sa ating community ang kanilang mga produkto. At hindi lang po yun, nagkaroon po sila ng opportunity dito na magkaroon ng mga partnerships, mga linkages. Kasi po may nagpunta po dito mga interested buyer. So pwede sila makakuha ng mga order sa kanilang mga produkto. At hindi lang po yun, nagkaroon din po tayo ng mga success stories na napakinggan po ng mga ating mga ibang exhibitor din. Ilang mga exhibitors ang nagpahayag ng kanilang success stories at lumagong negosyo simula sa pagiging exhibitor sa mga katulad na expo. Nagkaroon rin ng oportunidad ang local farmers at producers na makakonekta sa mga malalaking negosyo sa Naga City at Camarines Sur na nangangailangan ng kanilang mga produkto. In-invite nila ako to promote my product na ang raw material ko is soybean. Tanim ko yan sa Minahor, produce ko, process ko, and market ko. From training to production, processing, and now marketing. Actually, may intervention dyan ng DA. Natawanan man ako dyan ng organic fertilizer. Okay man so far. Ini ang advocacy ko ta. Kaya po ang good nutrition para sa mga sa mga daycare, sa mga senior citizens. Gabos kami mabibeneficiaran because soybean is rich in protein. Substitute for meat. Okay po niyo. Actually, di ako nag-asa masyado kayo itong mga tao. Para hindi na-appreciate kong maray na sa malikot. Tama lang. Naarog sa kuya na diabetic. 43 exhibitors mula sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region ang lumahok sa aktibidad. Kabilang ang mga farmers, cooperatives and associations o FCAs at small and medium enterprises o SMEs. Kabilang ang mga exhibitors na ito na Primo Tali at Carolina Reaper na pinakamaanghang na sili sa mundo ang mga produkto. Ang mga product pala namin dito, chili garlic, hot sauce, suka, mani, lahat yan. May iba't ibang level ng anghang. Tapos ang mga ginagamit namin dyan ng mga sili, ito, yellow habanero, Primo Tali, tapos Reaper. Yung ibang products namin, meron din jalapeno, may ghost pepper, lahat ng mga dating makikita mo lang sa ibang lugar na mga sili. Ngayon, nandito na sa Naga, gagawa na ng lokal. Yung suporta ng DA, gaya nito, may event, may trade fair, hindi mawawalan ng saysay yung pagtatanim mo kasi nagkaroon ka ng venue para maibenta yung mga products na galing na sa produce nyo. Trinay ko po tong Carolina River. Liatsos. Parang baga po. May sipa pero kaya bumili po sa harang. Jan Amador, CSN. Positibo ang mga micro, small and medium enterprises sa bayan ng Tigaon na lalaki ang kanilang kita sa pagbubukas ng Team One Fiesta Village sa lugar. Iba't ibang produkto, tampok ng mga MSME. Si Eli Balbin sa detalye. Lungkot at panghihinayang ang naramdaman ng ilang maliliit na nagnenegosyo matapos nilang mabalitaan na posibleng hindi na matuloy ang pagbubukas ng Team One Fiesta Village sa bayan ng Tigaon. Ayon sa ilang concessionaires, umaasa silang magiging magandang pagkakataon ang Team One Fiesta Village upang kumita at maibenta ang kanilang mga produkto, lalo na't inaasahang maraming residente at bisita ang dadalo sa fiesta activity sa bayan. Ilan sa kanila ang naghanda na ng kanilang mga paninda at naglaan ng puhunan para sa ibenta. Parang yung na-feel namin kasi nung umaga pa lang may nag-announce na hindi daw matutuloy. So, nakapag-prepare na kami lahat mga produkto namin. Parang nakaka-disappoint sana. Siyempre po na kami nalungkot dahil hindi matutuloy yung event. Tapos po ano maging epekto nun sa business mo? Kasi po nag-market na po kami, nag-sound na po kami para dahil nag-prepare na kami sa event na niyo para makatindaig din. Una sir syempre malungkot po kasi opportunity na yun para sa amin pero okay lang po kung
Matapos mabalitaan ni Camarines Sur Governor Elroy Villaperte ang pagkansila sa Team 1 Fiesta Village, isa sa mga pangunahing aktibidad na inaabangan sa pagdiriwang ng Tigaon Town Fiesta ay agad itong sumulat sa alkalde ng Tigaon. Hiniling ni Governor Elroy Villaperte ang agarang pagbawi sa naturang denial at kwestyon ang municipal administrator na siyang lumagda sa pagtanggi sa aplikasyon. Sa ilalim ng Local Government Code, ang kapangyarihang magbigay o tumanggi sa mga kaukulang permit ay nakatalaga sa municipal mayor. Binigyan diin din ng provincial government ng Camarines Sur na nakahanda itong sagutin ang lahat na kinakailangang logistical security at operational requirements para sa mga aktibidad, kaya wala umanong magiging pasanin sa panig ng pamahalaan ng bayan ng Tigaon. Ikinatuwa naman ng mga concessionaires ang balita na tuloy na ang pagbubukas ng Team 1 Fiesta Village sa bayan ng Tigaon, Camarines Sur. Malaking tulong sa kanilang kabuhayan ang pagpapatuloy ng event dahil pagkakataon ito upang makapagtinda at kumita lalo na ngayong panahon ng kapistahan. Mas ikinatawa rin umano nila na wala silang kailangang bayaran para makapagtinda sa event, kaya malaking ginhawa ito para sa kanilang maliliit na negosyante. Big help naman po kasi natuloy dahil kay Governor Villaperte po. Kami po mga small owners na business, tapos yung pagpunta po kasi namin dito is for free. Malaking opportunity yun sa aming business owner kasi nagkumikita kami at the same time walang rent. Kaya magandang benefit yun para sa amin. Libre lang po yung pag pwesto dito. Ngayon, happy po ako kasi natuloy siya. As a small business po, ito lang yung pinagkakakitaan namin. Pero parang ko lang po kasi siya, hobby ko siya. Pero malaking tulong po sa akin. Nagpasalamat naman ang mga concessionaires matapos silang mabigyan ng pagkakataong makapagtinda ng libre sa Team 1 Fiesta Village. Bukod sa wala silang binayaran para makapagtinda, nabigyan din sila ng pagkakataong maipakilala at ma-promote ang kanilang mga produkto sa mga residente ng Tigaon at mga karatig bayan. Thank you po Cap J for nung binigyan niyo po kami ng opportunity para makapagtinda na for free dito at na-endorse din namin ang aming business. Sa province of Camsur po, para dito sa free event, thank you so much po kasi yung mga tao dito nakapagpanood sila ng for free, walang bayad, makakita ng mga artista at mga rides na for free. Nandito lang talaga naganap sa Tigaon. Nagpapasalamat kami kay Jerome Lilis. Nagpapasalamat kami kay Gob dahil pagtawanan ng Tigaon na oportunidad para makatirinda kami ng kaning pag-giveaway ng event. Thank you, Cap, kasi malaking opportunity po sa amin tong mga small business. Sana po, hindi lang to ang una. Sana meron pang marami. Sana makasali ulit. Thank you. Samantala, umabot sa 16,000 ang estimated crowd sa opening Fiesta Village. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Junel Abarilla, hepe ng Operation Management Unit ng Camsur Police Provincial Office, naglatag ng security measures ang PNP upang matiyak ang kaligtasan ng publiko sa buong pagdiriwang ng pista. Kabilang sa mga pinatupad ang traffic management, security at crowd control. Higit naman sa 200 police personnel ang dineploy sa aktibidad. As of this time, more or less 16,000 ang natin estimated crowd. Nag-provide po tayo ng complete security package para sa lahat. Meron tayong traffic management, parking security, backstage security, crowd control. Lahat po yan pre-provide natin para masiguro ang kaayusan and kapayapaan sa activity na ito. More than 200 na personnel ng PNP. Loob ng event. Bawal po yung mga patalim at yung mga bang uri ng nakalalasing na inumin. Lahat ng mga, kahit yung mga pwedeng ipambato, pinagbabawal po natin. Eli Balbin, CSN. Pinaghahandaan na ng Archdiocese of Cáceres ang mangyayaring Bishop Francisco Gayon sa Trade Fair sa darating na Setyembre. Higit sa 100 exhibitor magtatampok ng kani-kanilang mga produkto. Si John Amador sa detalye.
Pinaghahandaan na ng Archdiocese of Cáceres ang ika-16 na taon ng Bishop Francisco Gaenza Trade Fair. Ayon sa organizers, mas magiging malaki ang trade fair ngayong taon kung saan higit sa 100 exhibitors ang inaasahang lalak sa aktibidad na gaganapin simula sa September 10 hanggang 21 kaugnay ng Peña Francia Festival. This year will be the 16th holding of the Bishop Francisco Gaenza Trade Fair since its revival in 2010. So during the 300 year celebration of the devotion to our Ina. And this year it coincided with the Jubilee, Diamond Jubilee of the Archdiocese of Cáceres. 75 years sa tong Archdiocese. And we have the team Gabos Kaayon, Gabos May Kibuhon. Everyone has a place. Everyone has a role. No? This is to invite us all to be part and supporters of any church activities. Pagbubukas ng bagong pintuan sa pagninegosyo para sa mga local farmers, fisher folks at SMEs at tampok ang iba't ibang nilang mga produkto na layong maipakilala sa mas malawak na merkado. Diba? Bago yan na-form ang product, igwin na again na several training activities, igwa pa kaming product development, igwa pa yung mga critiquing of the packaging, the labeling, and of course, lalo na sa food products, they have to comply sa FDA or the Food and Drug Administration to ensure the safe for human consumption ng mga food products. So, mostly actually tapos namin, tapos na mga exhibitors are really assisted by both government and private government alike. And then itong coming from other regions, this work endorsed by DTI from other regions as well. So they are also being assisted by DTI, and in the same manner, they also undergo training, critiquing of the products to make it more competitive and acceptable in the market. Ilang mga government at private institution din ang magkakaroon ng aktibidad kagaya ng job fair ng Kamsur Peso. This is a one-stop shop job fair wherein we also collaborate with our partner government agencies to provide services, especially those government agencies that applicants will be needing requirements in connection with their application to the agencies, whether local or overseas. So last year we were able to invite 17 local companies and then 5 overseas agencies. And our government partners are the SSS, we have Pag-ibig, PhilHealth, NBI, PhilSys, PSA, and yung TESDA. Business matching. This is a very, very important part of the program ng Gaenza Trade Fair this year na parang ito yung bago na pwede nating i-introduce sa mga negosyante na darating from different parts of the Philippines, from Metro Manila and other parts of the country, particularly in Bicol region. Business matching is the sense that parang it's a face-to-face encounter between the buyer and seller, wherein it will not create only income, but it will create additional or new business partnership. New business partnership, and it will create new business lines. So, in that sense, mabibigyan pa natin ng ibang opportunity itong mga taga-Naga and Camarines Sur na magkaroon ng bagong negosyo out of those product na makikita natin na dadalhin dito sa Naga City on September. Thank you to everyone who has contributed to making this event possible. Your dedication and passion plant the seeds of hope, and together we will nurture them into a flourishing future for all. Diyos mapalos po, Viva la Virgen!
Jan Amador, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.